Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest's most severe, heart of Jesus hear. Sweet leaf will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer, oh, heart of Jesus, hear. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Sa pasimula ng ating pagnonobena, parangal sa kabanal-banalan na puso ni Jesus. Alin natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Daphne Mangulabnan, Bering Mangulabnan, Marikita Lazaro, Do at Celi de Leon, Engineer Recto at Dr. Digna Pangilinan, 10 ng kanilang pamilya. Magpapasalamat sa kapanganakan ni May Salak, kapanganakan ni Father Elmer Dizon at Father Lino Mandap, para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Dain Tam Beltran, Kiki Nair Bautista, Martes de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baron, Dr. Alvin Balatban, Dr. John Joel Simpauco. Special intentions para ni Sister Daisy Diaz, Kabitin Sisters in Cypress, California. Para sa kagalingan ni Adilberto Santiago, Mang Norma Balatbat, Norma Cabrera, Seroy Songco, Brother George Cias, Brother Sing Garcia. Para sa special intentions ni Mr. Rodolfo at Vice Governor Lilia Pineda, Governor at Mrs. Dennis at Yodi Pineda, BM Tonin Del Torres. Para sa kalwalatian ng kaluluwa ni Corazon, Alona, Prudencio Sr., Dominga, Maurino, Brido, Marieta, Oscar Sr. at Father Jason. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyong paglingap ay di nagkukulang sa iyong pagsubaybay sa tanan. Iniluluhog namin iyong pawiin ang tanang na makapipinsala sa amin at iyanawang panatilihin ang pakikinabangan naming walang maliw sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Tobit. Noong mga araw na iyon, sa sama ng loob ko,
Ako'y napaiyak ng malakas. Tumatangis akong nananalangin ng ganito. Ika'y mahabagin at makatarungan. Tapat ka, O Panginoon, sa lahat ng bagay. Kaya naman ako'y iyong kahabagan. Linisin ako at iyong tulungan. Sa kasalanan ko'y huwag mong parusahan. Sa di sinasadyang mga kamalian at pagkakasala ng aking mga magulang. Sa pagkakasala nila at paglabag, itong aming lahi natapot naghirap. Maraming namatay at sila'y nabihag. Kahit sa ang bansa'y aming kasadlakan, tinutuya kami't pinag-uusapan. Labis na nalagay sa kahihiyan. Ang mga parusang iyong iginawad, tapat at totoo, sa aming tumpak. Sa mga magulang namin nararapat. Pati na sa amin ang parusa'y tumpak, pagkat ang utos mo'y di namin tinupad. Gawin mo sa akin ang iyong maibigan. Pabayaan mo nang makitil ang buhay. Bayaan na akong mabalik sa lupa. Masarap pa sa aking ako'y mamayapa. Di ko matitiis na ako'y uyamin. Lubhang mabigat na ang aking pasanin. Panginoon, bayaan ang hirap ko'y magwakas at mamahinga ako sa lahat ng hirap. Mabuti pa ngayon ang ako'y mamatay kaysa magtiis pa ng hirap sa buhay. At ang naririnig ay mga pang-uyam. Noong panahong iyon, sa Ekbatana, Media, ay may isang dalagang ang pangalay Sara. 7 ulit na siyang nagpakasal, ngunit bago pa siya masipingan, bawat mapangasawa niya ay pinapatay ng demonyong Asmodeo. Isang araw, ininsulto siya ng isang babaeng utusan ng kanyang ama. Wika nito, "Pihong ikaw ang pumatay sa iyong mga naging asawa. Tingnan mo, 7 ang naging asawa mo, ngunit wala ni isang nakapagdulot sa iyo ng kasiyahan. Iyan ba ang dahilan kaya mo kami pinagmamalupitan? Mamamatay ng asawa, mabuti pa'y magpakamatay ka na rin. Hindi namin gustong ikaw ay magkaanak pa." Lubhang nalungkot si Sara ng araw na iyon. Umiiyak siyang umakyat sa silid ng kanyang ama. Nais na niyang magbigti, ngunit nagbago ang kanyang isip. "Hindi," nasabi niya sa sarili. "Hahamakin ng mga tao ang tatay ko kapag ito'y ginawa ko. Tiyak na sasabihin nila sa kanya, 'Iisa-isa ang anak mong babae nagpakamatay pa dahil sa malas.' Para kung itinulak ang aking ama sa hukay sa sama ng loob. Mabuti pang hilingin ko sa Panginoon na siya na ang kumitil sa aking buhay para hindi ko natuyain ng mga tao." Kaya't noon di humarap si Sara sa bintana, itinaas ang kanyang mga kamay at nanalangin. Ang dalangin ni Tobit at ni Sara ay narinig ng Panginoon. Noon di tinugon niya ang kaniyang pagluhog. Sinugo niya ang Anghel Rafael upang sila'y tulungan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa iyo ako'y tumatawag, poong Diyos na nagliligtas. Sa iyo ako'y tumatawag, poong Diyos na nagliligtas. Sa iyo, O Poon, ako'y tumatawag. Ako'y may tiwalang iyong ililigtas. Tubusin mo ako sa kahihiyan upang di magtawa ang aking kaaway. Ang nagtitiwala sa iyo'y dibigo. Ang naghihimagsik ay nagsisipayo. Sa iyo ako'y tumatawag, poong Diyos na nagliligtas. Ang kalooban mo'y ituro, O Diyos, ituro mo na sana sa aba mong lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan. Ituro mo poon ang katotohanan. Tagapagligtas ko na inaasahan. Sa iyo ako'y tumatawag, poong Diyos na nagliligtas. Poon gunitain pag-ibig mong wagas at ang kabutihan nooy pa'y nahayag. Pagkat pag-ibig mo'y hindi magmamaliw, ako sana poon ay alalahanin. Sa iyo ako'y tumatawag, poong Diyos na nagliligtas. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari, guro at patnubay. Sa mababang loob, siya yaong gabay
at nagtuturo ng kanyang kalooban. Sa iyo ako'y tumatawag, Poong Diyos na nagdiligtas. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin, Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, may ilang Saduseo na lumapit kay Jesus. Ang sa mga Saduseo ay naninindigan na hindi na muling mabubuhay ang mga patay. Guroan nila, naglagda po si Moises ng ganitong batas para sa amin. Kung mamamatay ang isang lalaki at naiwang walang anak ang kanyang asawa, ang kapatid na lalaki dapat pakasal sa balo upang magkanak sila para sa namatay. May 7 magkakapatid na lalaki, nag-asawa ang panganay at namatay ang walang anak. Napakasal sa balo ang pangalawa at namatay rin walang anak. Gayon din ang nangyari sa pangatlo at sa sumusunod pa. Isa-isang napangasawa ng babae ang 7 magkakapatid at sila'y namatay na walang anak. Sa kauli-uli namatay rin ang babae. Ngayon, sino sa 7 ang kikilalanin niyang asawa sa muling pagkabuhay? Yamang napangasawa niya silang lahat. Sumagot si Jesus, maling-mali kayo. Alam ninyo kung bakit? Hindi ninyo nababatid ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa muling pagkabuhay, ang mga patao'y hindi na mag-aasawa. Sila'y magiging tulad ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi pa ba ninyo nababasa sa aklat ni Moises ang tungkol sa nagliliyap na mababang punong kahoy? Ganitong nasusulat sa sinabi ng Diyos kay Moises, ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob. Ngunit ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Maling-mali kayo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa pasimula ng ating pagdonobena sa kabanal-banalan na puso ng ating Panginoong Hesus, sa kapistahan ng Sagradong Puso, nais ko pong mapagnilayan natin ang tungkol sa misyon ng puso, ang misyon ng Sagradong Puso ni Jesus. Ngayong taon pong ito ay pinagdiriwang natin ang ika-500 taon ng Kristyanismo sa ating bansa. Missio Agentes, ang sabi po, ang pagmimisyon sa mga hentil. Anong klaseng misyon? Ang Sagradong Puso ni Jesus ay pwede tayong turuan sa ating misyon. Sa mga misyon natin sa buhay natin. At ang dapat nating misyon na gawin sa buhay natin. Kaya nga po, ang mga pagnilay natin ay pagsisikapan nating maituon tungkol sa misyon ng puso. Sa misyon ng banal na puso ni Jesus. Sa araw na ito, sa ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa unang pagbasa, makikita natin malinaw ang misyon. Ano yung tawag na misyon? Anong misyon ng puso ni Jesus? Anong misyon ng puso ng Diyos na tinatawag tayo? Ito ay ang misyon para maging matuwid. The mission to be just. In the readings that we have today, if we will see, kung titignan po natin, pagdating kay Tobit, mayroon pong 2 karakter sa unang pagbasa. Ang una ay si Tobit. Ang pangalawa ay si Sarah. Ano nang nangyari? Kay Tobit,
makikita natin na parang siya'y pinarusahan. Para sa kanya siya'y pinarusahan. Kaya sabi niya, nais pa niya, sabi niya, Panginoon, bayaan ng hirap ko'y magwakas. Wakasan mo na itong aking hirap. Mabuti pang ako'y mamatay kaysa magtiis sa hirap sang buhay. Ang sabi niya, dumaraan siya sa pagsubok, pati na sa amin ang parusa at tumpak, pagkat ang utos mo'y di namin tinutupad. Gawin mo sa akin ang iyong ibigin, Panginoon. Pabayaan mo nang makitil ang aking buhay. Parang gusto na niyang sumuko. Parang gusto na niyang bumitiw sa kanyang pananalig at pananampalataya. At the same time, sa pagbasa, makikita natin si Sarah na nagkaroon ng 7 asawa. 7 ulit siyang nagpakasal. Kaya lang si Sarah ay tinutokso ng demonyong si Asmodeo. At anong ginagawa ng demonyo? Pinapatay niya ang kanyang mga asawa at pagkatapos parang kinukonsensya si Sarah hanggang sa sandali na umabot sa punto na gusto niyang kitlin ang kanyang buhay dahil nawalan siya ng pag-asa. Ngunit anong nangyari? Anong ginawa ni Sarah? Nung ako mang magpapakamatay, sabi niya, sandali, ba't naman ako magpapakamatay? Ang gusto ng demonyo ay magpakamatay siya. Di lalo akong pinag-isipan ng mga tao na ako ang kumikitil sa aking mga asawa. At anong ginawa niya? Katulad ni Tobit, sila'y nanalangin ng taos sa kanilang loob. Sila'y nanalangin ng taos sa kanilang puso. At anong ginawa ng Panginoon? Dininig ang kanilang panalangin. Dininig ang sigaw ng kanilang mga puso. At binigyan sila ng katarungan. Ang ating Panginoon ay Diyos ng katarungan. Our God is a God of justice. Our God is a just God. O tunay na nagkakasala tayo. O tunay na nagkakamali tayo. O tunay na mahina tayo. O tunay na tayo ay kapampangan mga tulid tamo ka rin kasalanan na gawa tamo. Tunay at marapat na tayo ay dapat magbayad sa mga kasalanan at pagkakamaling ating ginawa. But our God is a just God. He's a just God, isang makatarungang Diyos, hindi dahil pinaparusahan niya tayo at kailangan niya tayong parusahan sa ating mga ginawa. Hindi. Siya isang makatarungan. Siya may makatarungang puso dahil tayo kanyang pinapatawad. Tayo kanyang minamahal. Tayo'y kanyang pinapatawad at itinutuwid niya ang ating buhay. Kaya nga po isang panawagan sa ating lahat. Sa maraming sandali ng ating pagkakamali, sa maraming sandali na tayo lumihis ng landas, sa maraming sandali na bigat tayo sa buhay, sa maraming sandali na tinutokso tayo ng demonyo, dinidemonyo tayo ng buhay ng ibang tao, at ipinapaalalang pilit sa atin ang ating mga pagkakamali, at pinabibigat ang buhay natin dahil sa ating pagkakamali. Tandaan po natin, merong Diyos na makatarungan. At ang katarungan niya ay nasa kanyang habag at pagpapatawad. Dinidinig ng Diyos ang iyak ng ating mga puso. Dinidinig ng Diyos ang sigaw ng mga pusong nagpapatulong sa Kanya, lalong-lalo na sa sandali
na tayo'y nadidemonyo ng buhay, na sandali na tayo'y nalulugmok, na sandali na tayo'y hinihila ng ibang tao, tayo tumawag sa Kanya. And God, our Lord, will give us justice. For He is just. Bibigyan niya tayo ng katuwiran at katarungan dahil siya'y matuwid at makatarungan. Pusong makatarungan, puso ni Jesus. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Tanging panalangin sa unang araw. O makalangit at maawaing puso ni Jesus, na dahil sa malalim at tapat na pag-ibig mo sa amin, upang kami makarating sa aming tunay na hantungan sa langit, ay nagbigay ka ng aliw sa pamamagitan ng iyong mga pangako. Sinasamba ka namin, pinupuri bilang kabayaran sa aming mga kasalanan. Papagningasin mo ang aming mga puso sa pag-ibig sa iyo at tugasan nawa ng iyong dugo ang panlalamig ng aming kaluluwa sa mga bagay na pangkaligtasan. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na makapagbayad kami ng lubos sa aming kawalan ng utang na loob sa iyong kabutihan at tanggapin mo ang aming pagpupuri sa iyo. Gayon din hinihiling namin sa iyo ng buong kapakumbabaan ang biyayang ninanasa namin sa pagsisiyam na ito. Kung nauukol sa lalong kaluwalhatian mo at kagalingan ng aming kaluluwa, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon pakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Jesus, maamo at mababang loob, gawin mo ang aming puso at matulad sa puso mo. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon pakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Jesus, maamo at mababang loob, gawin mo ang aming puso at matulad sa puso mo. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon pakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Jesus, maamo at mababang loob, gawin mo ang aming puso at matulad sa puso mo. Amen. Ating idasal ngayon ang ating mga kahilingan. Tingnan mo, hinihiling namin sa iyo, O Panginoon, ang di masayad na pag-ibig ng puso ni Jesus at gawin mong kami maging karapat-dapat at tumanggap ng iyong pagpapala sa pamagitan ng mga dalangin inihahandog namin sa iyong kaluwalhatian bilang pagbabayad puri sa aming mga kasalanan. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang malasap namin ang tamis ng pag-ibig ni Jesus at matutuhan namin ang magmahal sa mga bagay na makalangit upang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ng mahal na puso ni Jesus. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming limika, sa iyong katapatan kami nagtitiwala. Ngayong ang mga alay aming inihanda at inahin dito sa banal mong dambana. Sa kagandaang loob mo sa amin dumadalisay, kami naway makaganap ng may malinis na kalooban sa paglilingkod namin sa banal na pagdiriwang sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin, Itaas niyo yung puso't diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Dakilang pag-ibig niyang nagbunsod na magayin ang sarili nang kami matubos kaya't itinampok siyang nakabayubay sa krus. Mula sa kanyang tagilirang sinibat dugot tubig ay masaganang dumana kaya't sambayanan mo'y dito na banaag. Ito'y ang kasangkatauhan na akit sa puso ng iyong anak na sumasagip sa mga dumudulog sa batis ng kanyang pag-ibig. Kaya kaysa ng mga anghel, sisiawit ang papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santong Panginoong Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan kahit sa pamagitan ng Espiritu, gawin pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Pinabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at kanin. Ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang apo na hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga alagad tong wika. Tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at wala ang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan. Para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin yung lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng Ama, panahon. ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalot ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at puspusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco, naming Papa, ni Florentino, naming Arsobispo, ni Aposeto, naming Obispo, Emerito, ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo. Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Sumasalangit ka sa malinaw na ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo,
pagkamadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at luyos sa lahat ng kapamakat, samantalang aming pinanap ka ang dakilang araw ng pagpapahal at pagkapagligtas namin sa Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayin mo ang pananampalataya, tungayin ang pagkakasala. Pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, makatarong at mahabagin. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sacred heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our love so like to Thine that we may wholly be. Heart of Jesus dear, O heart of love divine, listen to our prayer, make us always Thine. O temple pure, O house of gold, our heaven here below. What sweet delight, what wealth untold, from Thee to ever flow. Heart of Jesus dear, O heart of love divine, listen to our prayer.
Horacio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang hihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemyang sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtaw nawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na, pagkalooban mo po kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo San kami. Padre Pio ng Petalsina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo San kami. Serapion, Ipanalangin mo San kami. Pedro Nolasco, Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo Ina kami. namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagalabin nawa ang pag-ibig sa aming kalooban sa pagsasalo, sa pagmamahal mo, sa pakikinabang at aming pag-agit sa iyong anak araw-araw. Matutuhan nawa naming makilala siya sa katauhan ng aming mga kapatid sa iyong sambayanan sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo Diyos, pagpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Isa natin na alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang gabi sa inyo lahat. Heart of Jesus, me